hindi naman masyadong lakado dapat kasi nga magtatanim tayo, auntie. Hindi naman tayo rarampa. Sorry. Hi! Ako si Nika Salas, isang farmer, at ngayon ako naman ang pagtataniman niyo ng papuri. Please! So, to start my day, ang pinaka-first na routine ko talaga is, syempre, mag-toothbrush. Pagkagising mo sa umaga, mag-toothbrush, and then mag-facial wash ako. Syempre, ngayon, nakapag-facial wash na ako, hindi ko na pinakita sa inyo. Para naman, hindi ako masyadong haggard pag nakita nyo dito sa video. And then, the next one is, magtatali muna tayo ng buhok bago tayo mag-moisturizer naman. So, ayan. Pagkagising ko sa umaga, after kong mag-routine talaga, sabak na agad ako sa labas, arawan. Kaya talagang pinaka-holy grail ko yung mga products na ginagamit ko ngayon. Ang mga ginagamit ko na hindi ko talaga nakakalimutan tuwing lalabas ako ng bahay or basta lalabas lang ako dito sa veranda is moisturizer, sunscreen, at saka lip balm. Napaka-importante niyan, lalo na sa line of work ko dahil nga, ay farm girl. So, bago ako mag-start mag-moisturizer, papakita ko sa inyo yung pang-facial wash ko. So, ito siya. Binibili ko siya sa pharmacy sa mall. And kahit yung moisturizer ko, same brand. Also, my toner, same brand din. So, hindi ako nag-iiba ng brand. Ito na kasi yung hiyang ng skin ko. So, hindi ko na siya pinapalitan. And yun nga, after mag-facial wash, tayo ay mag-moisturizer. Lagay lang tayo ng konti. Hindi ako masyadong marami maglagay ng moisturizer kasi naglalagay pa ako ng sunscreen. So, ayan. Ang pag-apply ko ng moisturizer is pataas lang po ganyan. All throughout yan. Laging pa ganyan lang para hindi maging soggy yung ating skin. So, yung moisturizer na ginagamit ko talagang nag-hydrate siya ng skin ko. And talagang hiyang na ako dyan. Kaya, hindi ko siya pinapalitan. Kahit na takot nga ako mag-try ng ibang brands. Kasi, dito na talaga ako sanay. Dati kasi wala talaga akong kahit na anong nilalagay sa mukha ko at all. Pero, yun nga, nung nag-start ako sa farming, syempre, kailangan nating alagaan yung sarili natin para hindi tayo masunog masyado sa araw. So, ngayon na nasa line of work ako na laging nasa araw, laging nasa labas, napaka-importante niya. Hindi lang sa akin na kahit sa inyo, kahit hindi kayo laging nasa arawan, mas maganda pa rin talaga na meron kayong skincare para mas maalagaan yung sarili niyo at saka yung confidence niyo madagdagan. So, lagi akong nasa initan, nasa alikabok, kaya lagi akong nag-i-skin prep tuwing umaga. And next one, after nating mag-moisturizer dahil medyo tuyo-tuyo na nga siya, is sunscreen. So, ang brand naman ng sunscreen ko is itong Nature Republic. So, binili ko siya sa Japan nung nagpunta ako doon last year. And sobrang tipid ko sa sunscreen dahil hindi ko naman alam kung kailan ako babalik doon, mga auntie, diba? So, kailangan nating tipirin. Pero, ito talaga, hindi ko lang to ina-apply once a day. Tuwing break time or basta nagiging oily na yung face ko, after nun, kailangan ko ulit mag-reapply kasi syempre, hindi naman nag-i-stay yung sunscreen na as in talagang 24 hours or what. Basta, ang ginagawa ko lang tuwing may time or tuwing break time, nagre-reapply ako ng sunscreen. So, yan, apply na natin. Sa mga hindi nakakaalam, hindi ko talaga in-expect tong work na to for me. Kasi dati, meron akong retail shop. Nag-open ako ng retail shop. Doon siya sa province namin sa Pangasinan. And siguro mga 3 to 4 months pa lang siyang running. And then, biglang nag-pandemic. So, wala akong ibang choice kundi isara yung shop. And after no, nasakto naman na nagkaroon kami ng lupa dito sa Tarlac and dun ako nakapag-decide na magstay na dito. Tapos, yung tito ko kasi talaga, meron siyang tinanim na isang ubas lang. And then, trinay ko siyang palakihin, trinay ko siyang itrim, paramihin. And doon ako sumaya nung bumunga na talaga siya. No, parang, ay, ang galing, diba, ang mga grapes, isa laon yun lang. So, tayo dito sa Tarlac, para mas malapit lang sa Manila, nag-try kaming mag-grape farm. And ngayon, syempre, okay naman siya, nag-boom naman siya, and hindi lang pala grapes ang laman ng farm natin. Kung napapanood nyo ako, ang laman ng ating farm is grapes, mulberries, figs. Ewan ko kung familiar kayo sa figs, pero tingnan nyo lang sa TikTok ko. Dahil maraming nagkakagusto ng mga young ones, so may mga
gusto nang bumili para itanim, meron naman gusto para tikman lang, ganyan. 'Di ba ang bilis-bilis lang, parang ang dami ko na atang nalagay dahil sa chismox ko sa inyo. And alam nyo, 'pag love nyo talaga yung work nyo, hindi kayo mai-stress, hindi nyo iisipin na burden siya sa inyo kasi nga love nyo yung work nyo. Kaya etong line of work na 'to na agritourism, kasi itong farm, ginawa na naming agritourism, marami na kasing nagvi-visit. Nagpi-picking sila ng mulberries, meron nagvi-visit para mag-picture lang, yung iba nga nagpi-picnic pa dito, natutuwa ako. So, talagang ang pinakagusto ko sa work talaga na is nakikita ko yung mga taong masaya, nag-e-enjoy sila. Lalo na yung mga bata. Kasi 'di ba ngayon, ang kabataan ngayon, yung mga babies pa, lagi na lang nasa phone, nasa iPad, walang ibang ginawa kundi manood. Pero nakikita ko yung mga bata dito sa probinsya na nag-e-enjoy sila, nagpi-picking, kumakain ng mga prutas, so nag-e-enjoy talaga ako. So, the next one naman sa ating skincare routine is lip balm. Eto, lagi dapat kayong merong lip balm sa bulsa. Hindi naman kailangang same brand sa akin, pero kahit na anong lip balm, it's okay. Pero syempre, much better kapag organic. So, mag-apply lang tayo ng lip balm. Kasi minsan sa arawan, nagbabalat yung lips. Ayan. Kaya dapat laging may moisturizer din ang inyong mga labi. Hindi lang ang mga face, kundi mga labi. So, mag-apply tayo. Lagi nyo lang itong ilagay sa bulsa nyo para lagi kayong ready anytime, anywhere. Dito sa pagfa-farming, ang pinaka-challenging talaga dito sa work namin is the weather. Dahil dito sa Pilipinas, alam naman natin na palala yung init ng araw tuwing every summer. Kasi nung bata ako, hindi naman ganito kainit eh. Pero ngayon, dahil nga, syempre, maraming nangyayari sa mundo, painit na rin ang painit ang araw. And then, hindi lang din sa init ang nagiging challenge namin, kundi yung bagyo. Kasi dahil open space ang farm, kapag malakas ang hangin, pag malakas ang ulan, syempre merong mga namamatay na halaman, nasisirang mga puno, natutumba ng mga puno. Tulad na lang nung last bagyo na uwan, sobrang dami talagang puno na natumba. Yung mga bougainvilleas namin na iba't ibang kulay ng flower natumba. Tapos, yung mga namatay din ng mga halaman. Yung ubasan ko, muntikan na, buti na lang talaga. Pero ang pinaka, talaga is yung greenhouse namin. Yung talagang UV plastic niya as in na washed out lahat, natanggal na punit. Tinanggal na namin and until now, nagre-recover pa kami. So, sa mga nag-aabang dyan ng picking, pasensya na po kayo pero mapopostpone po muna. So, next summer na lang po ulit para mas ready rin kami. At saka, mas maganda yung makikita nyo for the next year. Next step, aside sa lip balm, naglalagay din ako ng kilay. Hindi naman talagang plakadong kilay, pero parang nililinyahan ko lang ng ganyan para syempre, every time kasi minsan may mga pumupuntang guest unexpected. Syempre, kailangan maging presentable tayo, di ba? So, hindi lang naman dapat sa umpisa ng araw ka mag-i-skincare or what, or magre-ready. Syempre, dapat all throughout the day ready ka. Dapat okay din ang kilay mo. Tsaka kaya laging nakabulsa yung sunscreen, yung lip balm, para hindi naman masyadong hagardo. So, habang nagkikilay ako, meron ako ikukwento sa inyo kasi nga, diba, na-mention ko kanina na nagpapapiking kami ng mulberries. And, ang mulberries talaga is, kapag pinisa mo siya, magmamantsa talaga siya sa kamay mo. So, syempre, pag may mga nagpipiking, sabi ko, limit lang po natin yung pagkain ng mulberries kasi masama din naman masobran sa mulberries. Pero, syempre, yung mga guests, okay po, sige po. Pero pagbalik nila galing ng picking, mahalata ko kagad kung may kumain ng marami o wala. Alam niyo kung bakit? May tinta na yung bibig nila, para na silang nakalip tint. So, instant lip tint talaga ang mulberry. Tapos matatawa na lang ako, hindi ko naman sila pinapagalitan or what. Natutuwa nga ako kasi nag-i-enjoy sila na kumakain sila ng mulberries, nasasarapan sila sa mga prutas namin. Pero yun lang, parang nakakatuwa lang, ang funny lang na almost lahat ng mga bumibisita, pagbalik sa akin may mga lip tint na sa bunganga, yung mga kamay nila violet na ganyan. And tapusin lang natin ang pagkikilay lang ng maayos. Kaya hindi naman masyadong plakado dapat kasi nga magtatanim tayo, auntie. Hindi naman tayo rarampa. Charis. Ano pa nga ba?
wala na. Yun na lang, spray yung kuli. And ang pinang-i-spray ko is ito, Shigla. Alam nyo, kahit na sunscreen lang yung nilalagay ko, ito talaga yung ina-apply ko, itong setting spray na to. Pero ito din ang ginagamit ko kapag pupunta ako ng events, kapag nagmumall ako, kapag lumalabas ako. Ito rin talaga. So, i-apply muna natin siya. Alam niyo yung work ko hindi naman masyadong nakakaapekto dito sa lifestyle ko or sa daily routine ko dahil ako as a person, gusto ko lang talagang mag-stay sa bahay. Pero yung lalabas ka to go sa mall, hindi ako masyadong gano'n. Ang pinaka-relaxing routine ko aside from self-care is yung at least in a month may travel. Yun lang. I mean, oo, gusto kong mag-stay sa bahay, pero gusto ko rin namang mag-travel. Pero hindi naman to the point na dapat weekly umaalis ka. Yun lang, hindi naman siya masyadong nakaka-apekto sa work kasi hindi lang din naman ako yung nagtatrabaho dito. Meron naman akong kasama, meron akong katulong dito sa farm para maging maayos at saka para maging maganda. And tuwing wala naman ako dito is merong magbabantay at magme-maintain. Kaya, alam niyo, hindi rin ganun kahirap na mabigyan ng oras yung sarili ko after ng trabaho dahil hindi naman ako nag-work until gabi. Ang ginagawa ko kasi, parang ang nagiging schedule ko is 8 to 5. Eh, syempre, 5 p.m., meron pa rin namang magagawa nun. Pero pag nasa bahay lang talaga ako or gusto ko mag-relax, naglalaan lang ako ng 1 to 2 hours para mag-me time. Mag-Netflix, ganyan. Magkakape lang, tas magmumuni-muni sa paligid. Kasi kung mapapansin nyo, kung napapanood yung mga videos ko, napaka-breathtaking talaga dito sa farm. Nakaka-relax, walang stress. Ang stress mo lang ibon, manok, at aso. Yung mga ingay lang nila. Yun lang, wala na, yun lang. So, I think ito lang naman, o diba, napakadali lang ng skincare routine ng isang Nika Salas, the farm girl. Ilan lang yun, ilang steps lang yun. Facial wash, moisturizer, sunscreen, lip balm, at may pakilay. And then, setting spray, yun lang. And syempre, hindi rin ako makakalabas ng maayos kapag, hindi ako naka-farm hat. Syempre, bago tayo lumabas, meron din dapat tayong farm hat kasi ito talaga ang nagsisilbing shield sa mukha ko kapag maaraw. So, ayan. O, diba? Feeling ko ready na tayo. So, sa mga nakakapanood dyan, don't skip your skincare routine, self-care, self-love, every day, every time. Kasi, yun na lang talaga yung magiging reward mo sa sarili niyo para maging lalo kayong confident. And advice ko lang sa mga medyo nahihirapan sa work na i-balance yung self-care or self-love sa work, na take it sa inyong farm girl. Diba? At least 10 to 15 minutes na isisingit ko talaga siya na makapag-ayos, makapag-ready, makapag-prep bago lumabas sa arawan. And yung ganun na gesture nyo everyday or yung ganun na gawain nyo everyday is nakakatulong yun para maging lalong confident kayo sa sarili. So anyways, I hope meron kayong natutunan or at least na-enjoy nyo yung na-share ko ngayon. And kailangan na nating mag-work. So, bye! Different paths, different passion. Connected by one extraordinary beauty.